Hello, guys. Ugay na akong nag-hello ko no, guys. Hello, guys. Huh? Di lamay, lamay. Hello guys, back to my LS. Sarado lang yung cam kasi may bata. Hello, shout out to Beshiwat Vlog. Mamay, ito na ko yung gaya. Off cam na po ako kasi yung bata nandito sa harap ko. Baka masipa tayo ni White. Enough ko po yung yung camera. Opo. Mamaya po mag-discover po ako paano maglagay ng jacket. Hawak ko po yung cellphone ng nanay ko. Makikilagin muna po ako. Stay con po. Stay con po tayo. No. Hello, nandito na po ako. Taga lang po
Hello, hello, hello. Teka lang. Teka lang po ah. Hello, hi. Beshiwap, try ko maglagay ng jacket. Hello po. Alam ko na po kung paano ano, alam ko na po maglagay ng moderator. Beshiwap na lagyan na ba kita ng jacket? Hello, hello, hello. Hello, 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 hello.
naman. Sana hindi na mabawasan yung subscriber ko, no? Hindi talaga ako masabi ko, hindi talaga legit yung mga paano na yun eh. Asan ko yun? Sino kaya nanonood? Mag Mag-hi ka naman. Kung sino man ang nanonood, mag-hi. Hello! Hello. Say hi po. Kung sino ay nanonood, say hi. Say hi po. Hello. Hello. Beshi Wap, bigay ka lang ng
Opo, Lolo. Sino walang nanonood? Hello.
Hello sa bagong paso. Pasukin ko si Ma'am Shizu. Nag-subscribe na po ako kay Ma'am Shizu. Ate, mag-ikukuhan ko ikaw. Igsig na ko kung naka-blue na high, ano ko ikaw, butahan ko ikaw ang jacket. Signal ako kung, ano. Ate, naka-blue, add moderator na kung ikaw. Ayo, din. Dapat hindi ka papasok sa stream, no? Sa ano ka lang sa, ano, ganitong ano. Ganyan pala yun. Ganyan pala yun. Salamat. Salamat sa pagtulong. Charot. Ano, te? Hindi direct maaram. Ambot diri ko main din nila niya kuan. Kay StreamYard la ako direct kung direct ha kuan. Dira ako direct ta YouTube.
Thank you. Thank you ate sa pag-share. Bibili ako ng cellphone para bangin na daralahiya kon diretso hiya YouTube. Pero kung naagyanahin iba nga kuan so din StreamYard, kailangan usang cellphone.